Hey, what's up mga kakusa? This is Ronel Baligwat. I'm back again and again. Welcome back mga kakusa. Alright, so pasensya na ngayon nang ulit tayo nakapag-vlog mga kakusa. Kakagaling ko lang sa Korea. Binisita natin ang ating mga pinsan dun. Lasan. So yo, what's up mga kakusa? So for today's video mga kakusa, ito ang kauna-unahang surprise surpresa na magaganap mismo dito sa ating channel mga kakusa. Siyempre walang ibang makagagawa nito kundi ako lang dito sa aking channel. Kailangan natin siyang surpresahin sapagkat walang ibang magsusurpresa sa kanya kundi ako lang. Inulit ko na lang. So bago ko simulan ang video na ito mga kakusa, siyempre kailangan muna natin silang i-shoutout. Shoutout to Tol Vincent Pagalan, shoutout to Jivelisa Dumapi, shoutout to Generals Asintista, shoutout to Ryan Jan Studio, yeah. Shoutout to Brad Lucilin Biosis, shoutout to Boss Jenny Reyes, shoutout to Bob Jason Bakong, shoutout to Best G Floreg Golshano, shoutout to G-Boy Sudaria, and last but not least, shoutout to Cario Bars Barinyan. So shoutout sa inyo, to all OFW, yun. Meron tayong kodigo. So yun mga kusa, wag natin tong patagalin mga kusa. Alam kong pati kayo excited sa gagawin to. Yeah, kasi ngayon lang ako ulit nakapag-vlog. Alam ko hinihintay nyo akong bumalik. So ngayon, nandito na ako sa inyong harapan para magparamdam sa inyo mga kusa. Maraming salamat sa lahat ng naka-standby, tumotok. Yeah, sana tapusin yung video na to hanggang dulo mga kusa. Kasi sobrang excited ko na. Kailangan ko at sabihin sa inyong lahat ang panibagong good news dito sa aking channel mga kusa. Alam ko meron kayong matutunan dito. So, wag na natin itong patagalin. Let's go! So yun mga kakusa, nandito na tayo sa ating surprise na ating channel mga kusa. Yun, kung nagtataka kayo kung sino bang si-surprise ako ngayong araw na ito mga kusa, walang iba kundi sarili ko lang mga kakusa. Kasi alam nyo, wala tayong ibang susurprisahin kundi ating sarili lang. Self-love lang ang nangyayari dito sa ating channel. Walang ibang makagawa nito kundi tayo lang talaga. Kasi tayo ang totoong nagmamahal sa ating sarili, hindi yung ibang tao mga kakusa. Yun! So yun, kailangan natin i-unboxing ang ating surpresa sa ating sarili mga kakusa. Ito ay Realme 8 5G. New release ng iPhone. New release ng Realme mga kakusa. Yun, sa mga gustong bumili, arat na mga kakusa. Ito ay nagkahalaga ng 11,990. May sukli po kayo ng 10 pesos sa inyong 12K. Yun, bilhin nyo na ng karayom, tusok nyo sa inyong mata. So yun, what's up mga kakusa? Kailangan natin siyang i-unboxing. Yun, Realme 8 5G mga kakusa. Sobrang worth it mga kakusa. Yun, sa mga nagplanong bumili nito. Yun, bumili na kayo habang may panahon pa at habang may pira pa kayo. So grab the opportunity mga kusa. At kung wala pa kayong pera, so yun, kailangan yung magsikap at mag-ipon para makabili kayo kung may plano man kayong bumili ng ganitong klaseng phone mga kakusa. Yun, so yun, ito na yung Realme 8 5G mga kakusa. New release ng Realme. Yeah. So, Realme 8 5G mga kausa. Sinorpresa ko ang aking sarili mga kausa kasi nakatanggap tayo ng isang panibagong blessings mga kakusa galing sa PCF. Yun, thank you PCF. Maraming salamat sa inyong kabutihan. Wow! So, hindi dahil sa PCF, hindi tayo makabili ng ganito mga kausa sa ating pang-araw-araw. Lalong-lalo na sa ating online class. Yeah. So, ito na po ang aking gagamitin sa aking vlog mga kausa. So, bye-bye Oppo. Change into Realme 8 5G mga kakusa. Yun, maraming nagplanong bumili ng Realme 8 5G mga kakusa. Yun, meron po itong Dimensity 700 5G processor mga kakusa. The same processor sa Realme 8 Pro. Yeah. So, merong similarity or pagkakapareha mga kakusa. Meron silang pagkakaiba rin. Pero same lang mga kakusa. Sobrang worth it. Pagdating sa camera, 48 MP night scope mga kusa camera. Yeah. So sobrang smooth gamitin. Meron siyang 93 HD Ultra smooth display mga kusa, 5G
power savings yon, at kahit gamitin nyo ng 24 hours yon mga kusa, hindi nyo kaya itong lubatin ang phone na ito mga kusa, kasi smart 5G power savings mga kusa. Pwede pa kayo mag-extend ng ilang oras mga kusa para gamitin ang iyong phone. Ganito talaga to ka worth it na phone mga kusa. New release to. So yun, sa mga nagplanong bumili, arat na mga kakusa. Yun, maraming salamat sa aking blessings. Yun, ngayon unboxing lang tayo mga kusa, kasi wala pa tayong mga panibagong content na gagawin, kasi medyo busy tayo mga kusa. So sisikapin natin sa susunod na araw makagawa tayo ng panibagong content mga kakusa. Yon, new phone mga kakusa. Pre, para dagdag kaalaman ng lahat mga kusa, sa mga may balak bumili ng 85G Realme mga kakusa, new release. Ito ay Android 11 version mga kusa, yeah. So hindi na kayo magsisisi kapag bumili kayo ng ganitong mobile devices mga kusa, Android siyempre. So meron po itong internal capacity 128GB at 8 RAM na po to mga kusa. Kung gusto niyo bumili ng 4 RAM, the same internal capacity or storage 128, nagkahalaga ng 10K plus mga kusa yon. So pwede kayong pumili mga kusa, kung gusto nyong malaki yung storage, pwede kayong bumili ng 85G, or pwede kayong mas mababa pa sa 8 RAM, or meron din namang available na 4 RAM mga kusa yon. So sa mga mahilig mag-vlog katulad ko, a small YouTuber, I recommend na bumili kayo ng ganitong mobile devices mga kusa, new release ng Realme. Yon. Ang ibang masabi mga kusa, kundi subukan yung bumili ng Realme 8 5G mga kusa, kung ikaw ay palagi nang naka-phone storage, marami nang abirang yung phone na ginagamit, so kailangan mo nang mag-change ng mobile. So walang imposible, kailangan mo lang mag-try or try and try. Kung meron ka mang pira or nagbabalak ngayong pumili ng Realme, or nagbabalak kang bumili ngayon ng Realme 8 5G mga kusa, subukan mo na mga kusa, hindi ka magsisisi talaga. Yun lang ang masasabi ko sa iyo mga kusa, hindi ka talaga magsisisi kapag mabili mo tong Realme 8 5G mga kusa. Kung gusto mo bumili ng Realme 8 Pro, sobrang ganda rin mga kusa. Siyempre pagdating sa kanyang camera mga kusa, sobrang ganda mga kusa. Ito yun ang kuha niya pag gabi, at sa araw naman to mga kusa, yun yung nakikita nyo. So sobrang linaw, malinaw na malinaw. Wala tayong jowa, pero malinaw na malinaw. Meron tayong bagong phone. Sorry. So yun, meron po itong 90Hz Ultra Smooth Display na po ito mga kusa. Pag ginagamit mo to sa gabi, hindi ka magsisisi. Sobrang ganda. Yun, sa battery naman mga kusa, yun, meron itong Smart 5G Power Savings mga kusa, 5,000 capacity. Kahit gamitin mo ito ng 24 hours mga kusa, hindi mo kaya itong lubatin, lalo na sa mga mahilig mag-gaming mga kusa. I recommend another one mga kakusa, Realme 8 5G mga kusa. Hindi to madaling uminit, uminit or maghang mga kusa pagdating sa gaming. Sobrang spot dalhin yun. Siguro mga kusa, meron silang similarity or meron silang pagkakaiba mga kusa, but anyway, kung bumili ka man ng 8 5G or 8 Pro, the same lang yun mga kusa. Kung marunong kang mag-appreciate ng isang mobile, so siyempre nagagandahan ka talaga mga kusa. So ito yung napili ko, Realme 8 5G na makikita. Sana i-mail mo ako. Galing mga kusa, hanggang dito na lang ang video na ito. Alam kong hinihintay nyo ako ng matagal na mag-vlog ulit mga kusa. So ngayon lang tayo nabigyan ng pagkakataon para bumalik. Siyempre, dahil sa ating Panginoon mga kusa, hindi tayo pababayaan mga kusa. So hindi tayo pumigil sa ating nasimulan. Kailangan lang natin itong ituloy. Enjoy lang natin to mga kakusa. So yun, maraming salamat sa lahat ng naka-standby. Stay connect with me. Salamat sa lahat ng nakasuporta. Happy 400 subscribers mga kusa. Asahan natin sa mga susunod na araw makagawa tayo ng mga iba't ibang nakaalukuhan dito sa ating channel. Stay, I love you mama chup chup mga kakusa. At syempre bago ko makalimutan ng lahat, shoutout to all my friend sa PCF Yans, yun, hindi ko na isa-isahin. Team Uncle Gio, Uncle Chris, Pinsan Pretty Lynn Lustuhas, yun, mga solid sa kanyang sister, Shoutout to Maria Clara Lestuas, Diana Angkayon, to all, lahat ng sumuporta sa akin hanggang dulo, sa simula pa lang at hanggang ngayon, nandyan pa rin sila. So maraming salamat.
Kailangan ko nang tapusin. Bye-bye. Huwag niyo kalimutan magbigay ng isang bagsak at isubscribe ang ating channel, mga kukusa, kung baguhan ka pa lang. At kung nakalimutan mong isubscribe ang ating channel, please, pindutin mo na. So maraming salamat. I love you. Thanks for watching. See ya sa next vlog. Peace out. Bye-bye.